ating Panginoon maminamahal at patuloy tayong maging matapat dahil matapat ang Diyos sa kanyang mga pangako. Amen. Amen. At lahat ng mga anak natin, huwag nating hayaang palibot-libot sa ating baysambahan minamahal. Bagkus itabi po natin sila, lahat po ng ating mga children's choir dito po sa harapan para ma-absorb po nila ang ating mapag-uusapan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Tayo pong lahat ay tumayo at ihanda ang ating mga Biblia, ating mga puso, ating mga panulat o ballpen, papel, lapis upang itala ang ating pag-uusapan. At ang buong pagkakataon ay ating pagkaloob sa ating mga ngaral sa hapong ito. Narito po ang ating beloved preacher, Brother Joben Perer. Palakpakan natin malakas ating malapang. Lahat po na pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po lahat mga minamadumalayin sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang mambanal sa pangkanan na aming pinakamama na Panginoon. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa moros. Buwan na bumula sa iyo. At sa pagkat binibigay mo sa amin, kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw ng tabang na Panginoon. Mapula at sa pandalangin na aming ginagalang minamang evangelista, Walde Estrada Almeida. Aming pong mga minamal na mamagagawa, aming kami kapatawaran. Sa mo kami nasupos sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa iyo, Panginoon. Huwag mo nawatig namin nagawa pagkasala kung puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalain mo kami lahat sa iyong pag-aaral ng mga salita, langis sa mga salita, patabang likod sa ganang aking mula magawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Huwag gamitin mo dalo yung papapalang espiritual. Sa aming mga kapatid sa dako ito, aming mga beloved visitors, aming mga beloved viewers sa ating Facebook live streaming. Pagpalain mo kami lahat at sa pandalangin na aming ginagamit ng evangelista Walde Estrada Almeida, aming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, demonyong kalungkutan, demonyong panulupaypay. Cast out in Jesus' mighty name. Cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Lahat po muna ay pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa kapahintulutan ng ating pong beloved na preacher, ako bumati sa magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinanguna po natin pong iginagalang ang evangelista, ating beloved evangelist Walde Estrada Almeida. Sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, saan po kayo naroon ngayon? At ano man po inyo pong kalagayan, ay kayo po maminaman ay magantabay lamang hanggang sa matapos po yung ating pong banal na gawain. At kayo po maminaman ay pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sa mga pinagpala na. Amen? Amen. Sa mga nakatanggap na ng kagalingan, nagkaroon na ng katugunan sa kanilang mga panalangin despite the distance, despite wherever you are, ay amin po kayong in-encourage na pumunta sa pinakamalapit na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sapat ang sabi ng Biblia, napakahalaga na tayo po ay nag-fellowship. Amen? It is impossible that we could call it fellowship kung kayo nananatili sa inyong mga tahanan. Amen. Dapat pumaparito kayo upang inyo pong ihayag ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating beloved evangelist Walde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. May sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Walang matutulog, mga minamahal. Amen? Amen? Dapat ang mga anak ng Diyos excited kapag tayo po may mga pag-aaral sa salita ng Diyos. Bawat gawain, dapat excited ang anak ng Diyos. Lahat ng excited na mapakinggan ang mensahe ng mahal na Panginoon, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ating pong basahin mga ang ating pong unang talata dito sa Kalawang Pedro. Ang kabanata ay 2, talata ay 21 hanggang
22. From the second book of Peter, chapter 2, verses 21 up to 22. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Ikalawang Pedro, ang kapitulo po ay 2, ang talata po ay 21 hanggang 22. Ganito po ang sinasabi, sapagkat magaling pa sa kanila na hindi nakakilala ng daan ng katuwiran, kaysa pagkatapos na makakilala ito at tumalikod sa banal na utos na ibinigay sa kanila. Mangyari sa kanila na ayon sa kawikaang tunay, nagbalik muli ang aso sa kaniyang sariling suka at sa paglulubalog sa pusali ang babaeng baboy na nahugasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ating po pamagatan ang ating pag-aaralan, Making More Steps of Faith. Gumawa ng mas maraming hakbang ng pananampalataya. Alam po ninyo mga minamahal, habang tumatagal po tayo mga minamahal, ay sabi nga, minsan sa ating buhay, tayo'y nakakilala sa mahal na Panginoon. Amen. Pinagaling yung ating mga karamdaman, nilutas yung ating mga problema. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. We heard testimonies how God cured our diseases, our sicknesses. Kung paano pinagaling ng mahal na Panginoon ang ating mga karamdaman, ang ilan mababaliw, wala nagsilbi sa lipunan, pero pinagaling ng mahal na Panginoon. Ang ilan bulag, ang ilan di makalakad, ang ilan mga minamahal talagang nandoon na makikita natin mga imposible na sila po'y mapakinabangan at supposed to be nasa ilalim na ng 6 feet below the ground na dapat ngayon. Patay na. Pero tayo ngayon, nakikita-kita pa rin dahil mabuti at mabait ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero habang tumatagal, mga minamahal, nung una maiinit pa tayo, mga minamahal. Nung una, mga minamahal, we see excitement in our daily lives sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Dati-rati, ang pagpupuri natin lundag ng lundag. Pero ngayon, madalang ka ng lumundag. Dati-rati, malakas ang palakpak mo. Pero ngayon, tamad ka nang pumalakpak sa Diyos. Dati-rati, excited ka nang magpagamit sa Diyos. Pero ngayon, parang kinasasawaan mo na naganapin ang iyong katawagan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, sa mga Kristiyano, especially sa mga tinawag na mahal na Panginoon, manggagawa ka man, elder ka man, mga awit ka man, Kristiyanong tunay ka man, mga minamahal, whatever calling na mayroon tayo, ang sabi ng mensahe ng ating mahal na Panginoon, mas magaling, sapagkat magaling pa sa kanila ang hindi na nakakilala sa daan ng katuwiran. It is better for us not to know God. Amen. Amen. Mas maganda pa sa atin, mga minamahal, di na tayo mga nakakilala sa katotohanan. Kung sa isang araw, mga minamahal, kaysa pagkatapos na ating makilala, ito ay tumalikod sa banal na utos na ibinigay sa kanila. Nangyari sa kanila ang ayon sa kawikaang tunay, nagbabalik na muli ang aso sa kaniyang sariling suka at sa paglulubalob sa pusali ang babaeng baboy na nahugasan na. This is a warning to all Christians. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Even me, even all of us, sa lahat ng mga nakikinig ngayon sa mensaheng ito. Ito'y warning po sa ating lahat na masasabi natin tayo ay nakakilala sa Diyos. Tayo'y binagong tunay. Tayo'y mga Kristiyanong mga pinagpala. Pero isang araw, habang tumatagal, unti-unting bumabalik. Amen? Amen? The tendency to desire is stepping back to where we were before. Masyadong malakas ang hila. Amen? Maraming mga Kristiyano maiinit before. Asa na sila ngayon? Ang ilan, dumadalo pa. Pero hindi na excited sa banal na gawain. Nandito ngayon, pero wala na. Anong ibig ko sabihin, mga minamahal? Nandito kasama natin, pero mula kanina parang wala.
Dahil hindi man lang pumalakpak, hindi man lang maramdaman ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, pero nandito kasama mo, nakaputi, mahabang buhok, mahabang palda, pero ang kanilang puso't isipan wala sa banal na gawain. Nandoon sa kanilang gustong gawin, nandoon sa kanilang desires ng kanilang buhay. Ang sabi ng Biblia, unti-unti na tayo mga minamahal na bumabalik sa ugaling aso. Unti-unti na nating binabalikan na kainin muli yung ating mga sinuka na mga pagkakasala. Unti-unti na natin mga minamahal, matulad sa baboy na pagkatapos mong paliguan, ay gustong-gusto pang bumalik na doon sa pusali at maglubalob uli. Amen? Amen? Brother, masakit naman yung sinasabi mo, kapatid. Amen? Oo, masakit na kung masakit. Pero ito yung katotohanan para sa mga taong tinatamaan. Pero sa mga taong hindi tinatamaan, hindi yan totoo. Ganitong ginawa, glory to God. Pinagpala tayo sa lahat ng pinagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag tayo po mga minamahal, ay may mga bagay na nararamdaman, kagaya ng di na tayo excited sa banal na gawain. Dati-rati kapag tayo po mga minamahal ay dumalo ng Miyerkules, sana Biyernes na. Pagkatapos ng Biyernes, hindi pa natatapos ng Biyernes, sana Linggo na. Amen? Tapos pagkatapos mga minamahal, katapos ng gawain, mayroon pang Bible study sa iyong kapitbahay, dadalo ako dahil gawain na mahal na Panginoon. Ang ilan mga minamahal, Bible study, malapit na nga sa atin mga minamahal. Porkit hindi Linggo, hindi Miyerkules, hindi Biyernes, ni dumalo, hindi tayo dumadalo sa Bible study. Nasaan ang excitement? Where is excitement there? Balibaliktayin mo man ang iyong pag-justify sa ginagawa natin, hindi natin makita na excited tayo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Then, you will tell me, masakit yung sinasabi mo, brother. Masakit yung sinasabi mo, brother Joben. Hindi totoo yan. Sa mga nasaktan tayo dahil may sugat tayo. Pero kung wala kang sugat, kaya ka nasasaktan. Pero kung wala kang sugat, hindi ka masasaktan. Amen? Anong ibig sabihin? Kaya ka nasasaktan dahil ginagawa mo yung sinasabi natin. Pero kung hindi mo ginagawa, kapatid, pasasalamatan mo ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yung mga Kristiyanong nagsabi kanina pa, ang tagal naman ng banal na gawain. Amen? Hindi ko alam. Ito yung sinabi sa akin habang nananalangin ako sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, paano ko malalaman ang mga Kristiyanong unti-unting bumabalik, kainin ang suga, unti-unting bumabalik doon sa pagkalubalob? Sabi naman ng Panginoon, mayroong mga Kristiyano diyan na nababagot na sa banal na gawain. Lahat ng hindi nababagot, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Maraming Kristiyano hindi na interesado sa gospel message. Amen? Marami ng Kristiyano nandito, masasabing we have all ministries in this. Itong ministeryo, mahal na Panginoon, meron tayong mga ministeryo dyan. Pero hindi na tayo excited gawin ng ating mga kanya-kanyang ministeryo. Amen? Some of them do not exert effort to repent from sins. May mga Kristiyanong alam na sila ay nagkasala na pero hindi man lang nag-e-effort humingi ng kapatawaran sa Diyos. Mataas pa ang kilay. Para bang wala ni isang nagawang kasalanan. We never had the chance to repent from our sins. Mula kanina. Amen? Akala natin mga minamahal talagang perfecto tayo. Kaya nga hindi natin maramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Nakakaroon ng pagkilos ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Katabi mo, umaawit ka, damang-daman niyang banal na presensya, pero ikaw bakit wala? Because you never admitted na tayo nagkasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Ang sinasabi ng Biblia, kapag nagkasala ka, hindi ka naman huhusga ng Diyos maghingi ka lang ng kapatawaran, patatawarin ka ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Maraming Kristiyano tumigil na para manalangin.
Nagtataas na lang ng kamay, pero hindi nananalangin. Sabihin niyo sa akin kung totoo yan o hindi. Ang ilan, kapag tayo nananalangin, nakataas ng kamay, pero ang isip mo malayo. Hindi ito panunumpa sa watawat. Ito'y pananalangin, pakikipag-usap sa Diyos. Amen? Hindi ka nga lang makarinig, hindi man lang masabi ang amen eh. Kapag tayo po ay nananalangin. But we raise our hands. Manalangin tayo, nakataas ang kamay, pero mag-isip mo kung saan-saan. Then sasabihin mo, hindi ka unti-unting bumabalik sa suka. Dinuka mo. Hindi ba ito yung ating gawa before? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Brother, hindi mo ako masisisi. Sapagkat ang pinagdaanan ko'y hindi mo pinagdadaanan. Amen. Totoo yan. But we have to remind everyone. Sabi ng ating beloved ordained preacher nung overnight, sometimes tingin nyo sa akin, sabi niya, nagagalit ako parati, pero ito yung trabaho ko para pangalagaan kayo. Amen? Sa totoo lang, sino may gustong magalit o magsabihan tayo? Hindi naman actually nagagalit eh. Out of love. Dahil ayaw niya na kapag tayo nag-aaral overnight, grabe, sinugo mo yung ulan. Amen? Pero pagdating sa pangangaral ng Diyos, tulog ka, hindi man lang nag-i-effort na talagang magising man lang, nag-aawit na tayo, tulog ka pa rin. Tapos pagkatapos na, yes, I love you with the love of the Lord, saka ka magigising, praise the Lord, nakangiti ka pa. Tanungin mo kung anong mensahe, hindi, wala ka maintindihan. Wala ka matandaan. Sa gusto nyo, ayaw kayong pagsabihan ng bagay na yon? Pag pinagsabihan tayo, mga minamahal, tayo pinagsasabihan dahil mahal tayo ng ating mga minamahal na manggagawa. Amen? Amen! Ibig sabihin, mga minamahal, gusto nilang bumalik yung dating ginagawa natin. Ayaw nila tayo, mga minamahal, mag-desire. Ayoko na dyan, magpatuloy. Ang gusto nila bawat araw, tayo po, mga minamahal, ay gumaganap ng ating hakbang tungo sa ating kaligtasan. Lahat ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating malapit. Pakibasa. Aklat ng Bilang, ang kabanatay 14, talatay 3 hanggang 4, italon sa 11 hanggang 12. Amen. Amen. Dito po sa aklat ng mga Bilang, ang kabanatay 14, ang talatay 3 hanggang 4, talon sa 11 hanggang 12. Amen. At bakit kaya tayo dinala ng Panginoon sa lupain ito upang tayo'y mabuwal sa tabak? Ang ating mga asawa at ang ating mga anak ay maging mga huli. Hindi ba magaling sa atin na tayo magbalik sa Ehipto? At nagsangusapan sila. Tayo'y maglagay ng isang kapitan at tayo'y magbalik sa Ehipto. Sa 11. At sinabi ng Panginoon kay Moises, hanggang kailan hahamakin ako ng bayang ito? At hanggang kailan hindi sila mananampalataya sa akin? Sa lahat ng mga tanda na aking ginawa sa kanila, aking sasaktan sila ng salot, at hindi ko sila pamamanahan, at gagawin kita ng isang bansang malaki at matibay kaysa kanila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibigay ang palakpak na napakalakas, mga minamahal. Amen. Isa sa isang bagay na hindi natin napapansin na dahilan kung bakit tayo nagdi-desire bumalik sa ating dating magawa, sa mga makasalanang gawa, ay yung tinatawag nating uncertain future. Sometimes, mga minamahal, brother, masama bang mangarap ng magandang buhay para sa aking pamilya? Hindi masama. Lahat magsabing amen. Totoo yun, hindi po masama yun. Gusto natin na magkaroon ng magandang yung ating kinabukasan, yung ating mga anak, even us. Amen. Pero dito sa talatang ating nabasa, mga minamahal, ang sabi ng habang pagkatapos na sila'y palayain ang mga Israelita sa Ehipto, doon sa bayan ng pagkaalipin, doon sa bayan nandun ang mga pagkakasala, mga minamahal, sila'y pinalaya. Habang sila'y naglalakbay, ang problema nilang unang-una, hindi nila alam kung ano ang naghihintay sila sa lupain ng Kanaan. Amen. Basta't sinabi lang, maganda doon, pangako yun ng Diyos. Amen? Kaya ang bawat hakbang nila na ginagawa araw-araw,
kailangan humakbang sila ng pananampalataya. Hindi ko alam kung anong aking pupuntahan, mahal na Panginoon, pero alam ko, sinabi mo kasi, maganda yung pagdadalan mo sa akin, susunod ako sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pero kapag tayo po mga minamahal, ay iniisip natin, nakita niyo yung sinasabi ng talata, oh? Sabi niya, bakit kaya tayo dinala ng Panginoon sa lupaing ito? Upang tayo mabuwal sa tabak? Nandun yung takot nila mga minamahal. Amen? Nandun, upang tayo magkasakit? Upang tayo ay mamatay? Upang tayo ay magutom? Upang tayo pagtawanan ng mga tao? Ba't kaya tayo dinala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry? Amen? Bakit kaya tayo pinagsama-sama dito mga minamahal? Ang sabi niyan, ang ating mga asawa at ating mga anak ay magiging huli, magiging alipin sila, walang magandang kinabukasan. Yun ang kanilang nakikita mga minamahal. But they don't see the promise of God. Kung ikaw, yung Kristiyano, mga minamahal, na hindi mo nakikita ang pangako ng Diyos as promised, siguradong isa ka doon sa babalik doon sa iyong suka. Mag-uugaling aso ka, mag-uugaling inaing baboy ka at lulubalub ka ulit doon sa putikan na pinanggalingan mo. You desire to go back. Mas maganda na yata yung ating pagbuhay dati. Yung nagiinom tayo dati. Yung tayo ay matawag na buwangas, sigarilyo, astig ka. Magmariwana na lang kaya tayo. O magshabu na lang kaya tayo. Maaring yon ang iyong isipin. Kung hindi mo nakikita yung pangako ng mahal na Panginoon. Because of your uncertain future. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw, yung taong bagay na talagang hindi mo nakikita na ang kalangitan ay a place of rest. Hindi yan lang yung rest na matutulog ka lang doon at magbabakasyon. Hindi po. Pag sinabing rest, mga minamahal, amen? Amen? Huwag mong sabihin, mga minamahal, na nagkapagpahinga ka nga, pero meron pa rin mga problema doon. Amen? Kaya nga rest eh. Ibig sabihin, nothing. Sabi nga, wala nang luhang papatak sa iyong mga mata. Yung mga taong hawak nila ngayon ay kalungkutan, ang pangako ng Diyos, wala nang luhang papatak sa iyong mga mata. Amen? Yung mga tao ngayon, ang kanilang iniisip mga mina ay puro kayamanan. Pwede ba? Cool ka lang. Sa langit, lalakad ka sa purong ginto. Amen? Amen. So ano po problema mo? Heaven is something to be desired. Something to be dreamed of. Something na dapat pangarapin mo na marating. At hindi oras na ito ang pagtalikod sa iyong pagkatawag. Ang oras na ito ay oras ng pananampalatayang hakbang tungo sa pangako ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Anong ginagawa ng Diyos sa mga anak ng Diyos, sa mga Israelita habang kanilang iniisip ito? Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, kung titignan niyo mga minamahal dun sa talatang 11, sabi niya, at sinabi ng Panginoon kay Moses, hanggang kailan hahamakin ako ng bayang ito? Kung ikaw ngayon, kapatid, nandito ka man, pero iniisip mong lumayo na sa paglilingkod, balik ka na sa dati, masakit man sabihin, pero sa totoo lang, hinahamak mo ang Diyos. That is according to the Word of God. Sa mga taong, despite all the provisions of God, sabi ng talata dito, mga minamahal, para may pakita ng Diyos na sila hindi iniwanan, daily, mayroong bumabagsak na manna from heaven upang kanilang makain. Araw-araw, pagkain sa kalangitan, bumababa, para lang maramdaman ng tao, binabantayan sila 24 oras ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi ng mahal na Panginoon, huwag kang kukuha ng sobra. Kuha ka na ng kakainin mo for the day. Amen? Dahil bukas, siguradong darating yan. Tingnan niyo yung assurance, mga minamahal. Amen? Pero mayroon pa rin mga taong walang tiwala sa Diyos. Ay, malay mo, baka wala na bukas. Kuha ka pa ng marami. Ano nangyayari? Lahat ng sobra nabubulok. Because every day is a blessing. Amen? Asahan mo ang pagpapala ng Diyos
darating sa iyo sa bawat araw ng iyong buhay. Amen! Kaya nga na, Our Father who art in heaven, holy be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Hindi niya sinabing, give us this year, this decade, our decade bread, our 3 years bread. Hindi ganun ang panalangin natin mga minamahal. Give us today our daily bread. Bakit? Sapagkat makakaasa ka, araw-araw darating ang pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpag iyan mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Dumating ang oras mga minamahal na sila, ano ba yan? Nakakasawa na itong mana? Mukha na akong mana. Amen. Tinutulig sa nila ang Diyos, mga minamahal. Ang ginawa ng Panginoon, kailangan nyo ng karne. Dumarating mapugo para kainin nila, ipakain sa kanila. Mainit ang araw, mahal na Panginoon. Grabe. Anong ginawa ng mahal na Panginoon sa kanila? Naglagay siya ng ulap, haliging ulap, upang sila hindi mainitan. Amen? Sa gabi, napakadelikadong maglakbay. Sa gabi, maraming mga mababangis na hayop. Anong ginagawa ng mahal na Panginoon? Naglalagay siya ng pillar of fire upang nang sa ganun hindi makalapit anumang masamang elemento upang pag-ingatan ang mga anak ng Diyos. Tapos isang araw, sasabihin nila, gusto ko nang bumalik sa Egypto, ayoko na dito. Ano sa palagay niyo ang maiisip na mahal na Panginoon? Kaya ang sabi ng mahal na Panginoon, hanggang kailan ako hahamakin ng bayang ito? Lahat na nakatanggap ng himala ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating malapit. Lahat tayo. Amen? Amen. Pero bakit mo naiisip na mamalik pa? Bakit mo naiisip na bumaba sa katawagan mo? Bakit mo naiisip iwanan ang Diyos na nagmamahal sa iyo? Sa palagay ba natin mga minamahal, hindi yan paghamak sa Diyos? You prefer what the world offers than what God is offering you. Mas ginusto mo pa kung anong mayroon ng sanlibutan kaysa binibigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya ang sabi ng mahal na Panginoon, sa totoo lang, sa galit niya nung araw na yon, ang sabi niya, sa totoo lang, kaya ko namang lipunin lahat ng mga tao ito eh. At igagawa kita, Moses, ng mas magagaling. Amen? Igagawa kita, Moses, ng mga hindi antukin ng mga Kristiyano. Igagawa kita, Moses, ng mga Kristiyanong mapagpasalamatin, na maski na maliit na pagpapala, pinupuri nila ako, tatayo sila at magpapatotoo, na bagamat sila mga minamahal, ay mga taong nandun konting pagpapala, tatayo sila, pupuri, mananalangin sa kita, pagpapasalamat. Igagawa kita, Moses. Pero basahin ninyo yung talata, sabi ng man of God, kung gagawin mo yan, mahal na Panginoon, mababalita na maraming tao. Dahil hindi niya nagawang pasunurin ang kanyang mga anak, kaya sila nilipol, gumawa siya ng bago. Gusto mo ba ng ganon? Ayaw ng Diyos ng ganon. Ang gusto niya ipakita na masigit ang kanyang pagmamahal kaysa takot na nararamdaman ng mata. Amen! Kaya nakita niyo, araw-araw, mayroong pagpapala ang ating mahal na Panginoon. Ang masama kapag hindi natin ito nakikita. Ang nakikita mo sa bawat araw, puro problema. Ang nakikita mo sa bawat araw, puro pagsubok. Ang nakikita mo sa bawat araw, wala kang pera. Away dito, away doon. Gusto mo lang malipay-pay tuloy. Nawawala na yung pananampalataya. Amen? Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, sa bawat sitwasyon ng buhay, tignan mo, hanapin mo, nasaan ang mensahe ng mahal na Panginoon. Kung sa oras ito, kapatid, pumunta ka sa banal na gawain, wala kang pamasahe. At nung kinausap mo ang driver, sasabihin sa iyo, ano ba yan? Nakaputi ka, wala kang pamasahe. Pagbaba mo, sasabihin niya, bigyan mo nga ng 100 yan. Ba yan? Ginaganon ka. Hindi ka dapat manlupaypay dahil sa wala kang pamasahe. Masaya ka dapat dahil may Diyos na humipo sa puso ng driver. Amen!
Nakakalimutan nating hanapin ang Diyos sa bawat sitwasyon na meron tayo. Kaya tayo nanlulupaypay. Hindi ka makapalakpak, hindi ka makangiti. Kapag ikaw ay dumadalo, malayo ang isip mo, you are not excited to worship the Lord. Bakit? Puro problema ang nakikita mo. Ang sabi ng Biblia, faith is not mentioning what you see, but what you wanted to see. Ang pananampalataya ay pagsabi ng isang bagay, hindi nang yung nakikita, kundi yung gusto mong makita. Yan daw ang pananampalataya. Amen? Kaya kapag nakita niyo yung mga nagpapatotoo, may karamdaman ng kanyang anak, alam ko, mahal na Panginoon, pagagalingin mo yung aking anak, gagaling na ito, dadalo ako pag-uwi ko, siguradong magaling na yung aking anak. Makita niyo mga minamahal, sa pananampalatayang pag-uwi niyo, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. That is faith! Declaring what you wanted to see. Amen? Kaya kapag nakikita mo puro kadiliman, hanapin mo yan. Mahal na Panginoon, alam ko, meron kang gustong mensahe sa akin at ako'y tiyak pagpapalain mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kindly, bawat araw ay desisyon na dapat nating pag-isipang mabuti. Kaya nakita niyo, aklat ng Deuteronomio, kindly, Deuteronomy Kabanata 11, talatay 26 hanggang 28. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Amen. Ito po nakasulat. Narito, inilalagay ko sa harap ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala, kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito. At ang sumpa, kung hindi ninyo didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos, kundi kayo lilihis sa daan ng aking iniutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang mga Diyos na hindi ninyo nangakilala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. The decision is yours, mga kapatid. Amen. Kung sa oras na ito, nag-iisip ka, ayoko na, alis na ako, lipat na ako, iwanan ko na ito, nakakapagod, nakakabagot na, tamad na, tisod na ako. Pag gano'n ang isip mo ngayon, kapatid, it's your decision. Pero ang sinasabi na mahal na Panginoon, kung ang desisyon mo ay ang sumunod, ito'y magiging pagpapala kung iyong susundin o didinggin ang utos ng Panginoon Diyos. Pagpapala. Amen? Diyos na nagsabi niya, huwag kang bibitaw sa utos ng mahal na Panginoon. Huwag kang bibitaw sa kalooban ng mahal na Panginoon. Dahil sa pagkapit mo ng ganun, sigurado akala mo ikaw nakakapit, sa totoo lang, ang Diyos ang kumapit sa iyo. Pinanghawakan ka ng Diyos. Amen? Dahil kung ikaw tao ka lang, kaya mo bumitaw, mahina ka. Pero dahil hinahawakan tayo ng ating mahal na Panginoon, ikinapit niya ang kanyang kamay sa iyo. Kaya ang dahilan kung bakit hanggang sa mga oras ito, 10 years, 5 years, 20 years, 30 years ka na naglilingkod. Despite so many problems na hinarap mo sa buhay, pinagtawanan ka, lumuha ka, nasaktan ka, anumang bagay na iyong naramdaman, nahirapan ka, nagmakaawa ka, pinahiya ka ng maraming tao, still, nandito ka pa rin, nakatayo pa rin, pinupuri mo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Tingnan niyo yung mga taong bumitaw. Sinong masasabi ninyong, may masasabi kayong dating Kristiyano at bumitaw at naging maganda ang kanyang buhay? Sige. Amen? Amen. Maaring makita mo may pera. Okay, ang daming pera. Pero hindi yan nakakatulog ng kasing tulog na meron tayo. Wala siyang kapayapaan dahil ang mahal na Panginoong Hesus, siya ang prinsipe ng kapayapaan. Amen? Parating nga, nakita mo bakit marami siyang bodyguard? Dahil takot na takot. Baka kunin ang kanyang pera. Pero tayo, maski na saan tayo lumakad, ang mga ating mga kapatid, sinusundan ng mga papatay sa kanya, tinitignan nila, nung makita nila Jesus Miracle Crusade, ay dito pala pumupunta, hayaan na lang natin, Kristiyano pala yan. Palabakan po natin ang ating wala Panginoon. Hawak ng Diyos ang lahat ng bagay. Amen? Kaya kapag ikaw nag-decision bibitaw, sabi parati natin, nire-remind sa atin mga minamahal, sometimes tinitignan natin ang masama.
Sa totoo lang, yung word na hindi ikaw kawalan ng mahal na Panginoon, masakit yan kasi yung kuminsan, akala na ginaganon. Totoo yun. Dahil sa paglilingkod sa atin natin sa mahal na Panginoon, hindi naman sa totoo lang mahal na Panginoon ang nagbibinipisyo eh. Tayo ang nagbibinipisyo. Bakit? Tingnan nyo. Anong may pagmalaki mo? Ikaw ay nagpupuri? Marami siyang anghel na pwede magpuri sa Kanya. Amen? Ikaw ay magaling tumugtog? Ikaw ay magaling mag-share? Ang daming mga Kristiyano na nagpupuri at naglilingkod sa Kanya. Anytime. Kaya nga sabi niya, kayang-kaya kong lipulin ng mga yan, magbalalagay ako ng masigit pa sa kanila. Kayang-kaya naman na Panginoon yun. Amen. Pero despite still, nakita mo bakit hindi ka pa rin binibitawan? Dahil mahalaga ka sa mata ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Sabi ko sa inyo, parati mga minamahal, God has the grandeur of wealth in heaven. Ang dami-dami niyang kayamanan. Isang araw, sabi natin mga minamahal, naglalakad siya, giginto, ang dami-daming kayamanan. Tapos, ay nakita niya, ang grabe, ang daming anghel nagpupuri sa kanya. Amen? Pero sabi ng mahal na Panginoon, mayroon akong hinahanap. Gusto ko yung pagpupuri doon sa baba. Doon, yung antukin. Pero hinahanap-hanap ko yung kanyang pagpupuri. Maski na inaantok, hinahanap-hanap ko yung kanyang pagpupuri at pagpapasalamat. Gusto kong marinig ang isang doon sa baba na dati-rati isang mamamatay tao. Pero ngayon binago na at ngayon naglilingkod na. Hinahanap ko ng matagal na marinig ang kanyang pagpapasalamat sa akin. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung isa dati mababaliw, ngayon pinagaling na. Dati-rati mainit, matagal nang hindi ko naririnig ang kanyang pagpapatutuo. Matagal ko nang narinig na magpapagamit. Yung isa, imbis magparait, nag-choir, ngayon bumaba na. Hinahanap ko ang pagpupuri ng mga tao yan. Mapalad tayo sa lahat ng mapalad, mga minamahal. Hindi man tayo karapat-dapat, inibig pa rin tayo ng mahal na Panginoon. Hinahanap niya yung palakpak mo. Hinahanap niya yung paglilingkod natin. Hinahanap niya mga minamahal, yung ginagawa nating may excitement na sa pagdalo ng banal na gawain. Amen? Hinahanap na niya mga minamahal yung ating sincirong paglilingkod. Yan ang gustong makita ng mahal na Panginoon. Despite all the angels in heaven, all the riches na mayroon ang ating mahal na Panginoon doon sa kalangitan, ang sinasabi niya, we complete the joy of our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon! Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat ng pinagpala, sumigaw na, praise the Lord! Hindi natin na-appreciate yan. Sa totoo lang. Amen? Ano ba may pagmalaki natin? Bakit tayo pagtsatsagaan ng mahal na Panginoon? Amen? Pero pinagtsatsagaan, hindi word ang pinagtsatsagaan. Kung sa atin word yan, okay. Pero sa Kanya, hindi pagtsatsaga ang salita niya para sa atin. Pagmamahal ang gusto niyang ipakita sa atin. Despite na isang araw iniiwanan mo siya, hinihintay pa rin niya ang iyong pagbabalik. Despite na isang araw nagmamalaki ka sa Kanya, hinihintay pa rin niya na isang araw babalik ka at sasabihin mo, mahal na Panginoon, gawin mo kong alipin, hindi na ako karapat-dapat tawagin na anak mo. Hindi ka matatapusin ang sasabihin niya, come! Amen? Tatawagin ka niya, yayakapin. At sasabihin niya, hindi kanya sasabihin, sinabi ko na siya, tigas ang ulo mo eh. Sinabi na sa iyo, mayabang ka kasi. Hindi tayo gaganunin ng Diyos. Ang sasabihin lang niya, habang yakap-yakap niya tayo dahil bumalik tayo, mga tao, mga kanyang mga alila, bigyan siya ng magarang damit, bigyan siya ng anumang meron siya, o at pagpalingkuran siya, ang aking anak na nawala. Ngayon bumalik, magsipagdiwang tayo. Amen? Hindi napapagod ang Diyos magmahal sa atin. Pero huwag mong sasagarin ang Diyos.
Dahil pag dumating ang oras na bagamat pinapakitaan tayo na mabuti na mahal na Panginoon, nagmamatigas pa rin tayo. Sasabihin ng talata, unang talata, sa totoo lang, kaya-kaya kitang palitan ng napakarami. Mas mabubuti. Mas maayos. Kayang-kaya kitang palitan at lumikha ako ng iba. Tumawag ko ng iba. Nakita niyo yung unang talata? Gusto mo natin dumating ang bagay na yon? Huwag mong nasain na mangyari yon sa atin. Lahat tayo nangyayari, mayroon lahat ng mayroon tayo ngayon dahil sa kahabagan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly, ating basahin dito sa aklat ng awit. Ang kabanata ay 73, talatay 2 hanggang 7, italon sa 12. Amen. Amen. Praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi. Ngunit tungkol sa akin, ang mga paa ko'y halos nahiwalay. Ang mga hakbang ko'y kamunti ng mga dulas. Sapagkat ako'y nanaglihi sa hambog, nang aking makita ang kaginhawaan ng masama. Sapagkat walang mga tali sa kanilang kamatayan, kundi ang kanilang kalakasan ay matatag. Sila'y wala sa kabagabagan na gaya ng ibang mga tao, na hindi man sila nangasasalot na gaya ng ibang mga tao. Kaya't kapalalo ay gaya ng kwintas sa kanilang liig. Tinatakpan sila ng karahasan na gaya ng bihisan. Ang kanilang mga mata ay lumuluwa sa kabataan. Sila'y mayroong higit kaysa mananasa ng puso. Sa 12, narito, ang mga ito ang masama at palibhas ay laging tiwasay, nagsisilago sa mga kayamanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Si Haring David, alam natin mga minamahal kanya buhay. Amen. King. Ang dami niyang, all the riches, meron siya. Pero sabi niya mga minamahal, ngunit tungkol sa akin, ang mga paako'y halos nahiwalay at ang mga hakbang ko'y kumaunti ng nangadulas. Muntik nagkamali si Haring David. Bakit? Ito, mga minamahal, ang sabi diyan, sapagkat ako'y nanaghili sa hambog. Despite na mayroon siya, mga kinasabi nga doon sa talata, kung minsan mga minamahal, yung siya kay Batsiba, sinabi nga ng propeta sa kanya, yan na nga lang ang meron sa kanya, ay kinuha mo pa. Kung kulang pa sanang ibinigay ko sa iyo, nagsabi ka sana at bibigyan pa kita. Ganun grabe ang mahal na Panginoon. Amen? Amen? Pero ito mga minamahal, isang araw nagkaroon sa kanyang puso. Sabi niya, yung mga masasama, parang ayos ang buhay nila. Pumunta sila sa beach kada linggo. Amen? Nakakapag-short pants, nakakapag-bathing suit. Amen? Ang daming girlfriend, ang daming boyfriend. Amen? Masarap ang buhay nila. Pagkain nila masarap. Minsan umabot tayo ng katulad ni David. Amen? Mas gusto, naiingit tayo sa gawa ng mga makasanlibutan. Amen? Talagang nandun ang design natin. Talagang, sana doon na ako. Kung minsan, may makakarinig nga tayo na, ano ba yan? Kung kailan ako naging Kristiyano, hindi ako naging masaya. Bakit? Sapagkat nakatingin na tayo doon sa mga makamundong ligaya. Hindi na sa ipinoprovide ng mahal na Panginoon. Tingnan nyo we desire worldly freedom. Kasi ang unti-unti na tayo mga malayang-malaya sila. Amen? Malaya din naman tayo Wala namang pumipilit sa atin Yun nga lang, kapag gagawin natin yun, mapapamak tayo. Mawawala ang Diyos sa atin. Lalo yung banal na Espiritu na mahal na Panginoon. Amen? Kapag may karamdaman ka, sino lalapit sa'yo? Kapag may nasa pagkabaho ka, sinong Diyos ang matatawagan mo? Amen. Kung sinong may papatay sa'yo, sinong Diyos ang tatawagin mo? Wala. Kasi inuna mo yun Yan ang ino-offer ng sanlibutan. Pero ang sinasabi ng Biblia, ang mahal na Panginoon, binibigyan tayo ng kalayaan mula sa kasalanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So you decide. Anong freedom ang gusto mo? Ang freedom na maging malayang-malaya, gawin ang lahat ng gusto mong gawin? O ang freedom na ikaw ay maging banal sa harapan ng mahal na Panginoon? Choose. Ang mundo, yung gusto nila desiring good life of the wicked. Masasarap ang buhay nila. Anything that they want to do. Kaya nga sabi ng talata, mga minamahal, ang mga gawa ng kalukuhan nila, talagang parabang ang lakas-lakas nila. But God
God's life rests in faith. Yun ang ibinibigay sa atin ng ating mahal na Panginoon with an assurance of provision and protection. Panahon ng COVID, palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Tingnan niyo kung alin ang mas mabuting piliin, ang maglingkod sa Diyos o maglingkod sa sanlibutan. Amen? COVID-19, example na lang yan. Pandemic. Amen? Ang mga tao, dahil maraming pera, milyon-milyon, nung sila nagkaroon ng COVID-19, pumunta sila sa mga magagarang ospital. I know this, marami tayong kilala. Pero noong nasa critical ng kanilang buhay, walang magawa yung kanilang pera. Doktor, mag-asawa, knowledge in terms of profession. Doktor sila, pero namatay pa rin. Maraming mayayaman, namatay sa COVID. Amen. Amen. Eto na ang Kristiyano. Si brother, ating mga kapatid, nagpatutuwa kanina. Amen. COVID-19, sundalo. Amen. Sa totoo lang, walang pera, walang milyon. Hindi mo ba, wala kang pera eh. Pero meron siyang Diyos na matatawagan. Gustuin man niyang pumunta ng ospital, wala siyang pera. Amen. Ang ginawa niya, tumawag sa mga pastoral workers. Sa pandalangin natin, kinagamit ng Bangista Estrada Almeida. Ang sabi sa kanya, magpuri ka, mag-fasting, manalangin ka sa mahal na Panginoon. Amen? Ito na. Di yun na ang ginawa. Yun na magagawa. Habang nagpupuri ang ating mga kapatid, yung kanyang mga series of mga results. 1, 2, 3, 4. Nung una, ay nako, pangalawa, ay nako, classmate pa rin tayo. Sinasabi, glory to God lang. Pero sabi ng ating mga kapatid, pakiramdam niya nandoon, talagang alam niya, COVID-19. Pero yung faith niya, nung sinabi siyang, classmate pa rin tayo, ang sabi niya, hindi na! Pinagaling na ako ng ating mahal na Panginoon. That is faith. Declaring what you want to see and not what you see. Amen? Nung sinabi niyang, alam mo, hindi na kita classmate, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Ano nangyari mga minamahal? Nung dumating ang pang-apat na resulta, nakita niya mga minamahal, hindi na siya COVID-19, pinagaling na siya mga minamahal. Hindi pera ang kailangan para mabuhay ka. Ang kailangan mo lang si Jesus na nagmamahal sa iyo. Maraming kayang gawin ng mahal na Panginoon na hindi kayang gawin ng namang perang meron ka. Maraming kayang gawin ng mahal na Panginoon na hindi kayang gawin ng propesyon na meron ka. And even friends, connections, wealth na meron ka. Wala yan. Limitadong kayang gawin yan. Eto, may magagawa ang mahal na Panginoon. Sabi niya, whatever ye ask in my name, believe and ye shall receive. Palamahan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga mga minama, kung sa oras ng mga bagay na pinagpipili ka, sometimes you really have to decide. Think carefully. Kapag sinasabi ng salibutan, bumaba ka na dyan. Tigil ka na sa pagiging choir mo. Tigil ka na sa pagiging manggagawa mo. Tigil ka na sa pagiging Kristiyano mo. Mag-isip kang mabuti. The choices are in your hands. Pero ang sinasabi ko sa iyo, pagpapala kung hindi mo bibitawan ang pangako ng Diyos. Ngunit sumpa kapag ikaw ay lilihis sa kalooban ng Diyos. Ayaw na natin ang sumpa. Amen? Amen? Ang kailangan natin mga minamahal ay ang pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Isa pang bagay. Sometimes ang Kristiyano nahihila lang ba? Kasi yung nag-share sa kanya, tumigil na. Tigil na rin ako. Amen? Ay, yung iba, ay nakita kong Kristiyano, ay nagiinom na yung Kristiyano, matagal na yan. Ay, inom na rin ako. Maglasing na rin ako. Ay, nagsusugal. Sugal na rin ako. Amen? Sometimes, akala natin mga minamahal, kapag ginawa nila, naiingkit tayo, para bang napipigil lang tayo. Nang makakita tayo ng gumagawang ibang Kristiyano,
Sige, gawin ko na rin. Ginawa din niya eh. Kung paano kung patalon sa impyerno yun, tatalon ka rin sa impyerno? Amen? Hindi ibig sabihin ginagawa ng marami, yun ay tama. Amen? Ang tama, yung sa salita ng mahal na Panginoon, huwag kang titigil sa pagdalo. Miyerkules, Biyernes, Linggo, mapapakinggan mo kung anong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi na tayo dumadalo kasi. Amen. Mas marami ng oras na tayo ay kausap natin makasanlibutan, kaya nabubuyo na tayo pumunta sa sanlibutan. Amen. Brother, grabe ka naman, dalo-dalo na nga ako. Miyerkules, Biyernes, Linggo, andito nga ako eh. Nandito ka nga, pero wala dito ang isipan mo. Amen. Hindi ibig sabihin nandito ka, ay dumadalo ka na. Ang kailangan ng Diyos, pag nandito ka, puso, isipan, kalakasan nandito, nagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen. Hindi ka aantukin, hindi ka mababagot, hindi ka mamumroblema ang tagal-tagal naman. Bakit? Bawat salita ng Diyos, kinasasabikan mo. Amen. Ang sabi ng talata, kung ang usa ay kung paano usa na uuhaw sa tubig, ganun din ang ating kaluluwa sa mahal na Panginoon. Palabang mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, itong sinasabi ng Biblia, maraming sa ating pang-araw-araw, ang dami-dami nating nakakausap. Amen? At nagiging yan ang humihila sa atin. Itong parating nire-remind ng ating mahal na Panginoon. Pilipos, Kabanata 4, talata ay 8 hanggang 9. Kindly. Amen. Amen. Dito po sa aklat ng Filipos, ang Kabanata 4, ang talata ay 8 hanggang 9. Katapos-tapusan, mga kapatid, anumang bagay na katotohanan, anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na mabuting ulat, kung may anumang kagalingan, at kung may anumang kapurihan, ay isipin ninyo ang mga bagay na ito, ang mga bagay na inyong natutuhan, at tinanggap at narinig, at nakita sa akin, ang mga bagay na ito ang gawin ninyo, at ang Diyos ng kapayapaan ay sa inyo. Amen. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Noong tayo ay nakakilala sa mahal na Panginoon, wala namang pumunta dito sa mahal na Panginoon na mga madrigal na sako ang ating dalang pera. Kadalasan may karamdaman, meron tayo mga problema. Amen. Naghirap tayo, bound tayo sa utang. Amen. At nung may dumating na nag-sounding, dumalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, pagagalangin kayo sa panalangin ni Evangelista Wilde Estrada Almeida. Nung dumalo tayo, mga minamahal, naghahanap tayo ng doktor. Nasaan yung doktor, siya sabi nila? Wala pang lumalapit sa akin, wala nagtitisting sa karamdaman ko. Ang ginawa nila, narinig mo, pumuri tayo sa Diyos. Palakpag ka sa mahal na Panginoon. Sumayaw na may kabanalan. Makinig sa patotoo. Pakinggan ang salita mahal na Panginoon. Manampalataya sa ating mahal na Panginoon. Yun ang itinapakinggan. Walang stethoscope. Amen? Amen? Walang anumang mga testing-testing. Ang ginawa lang natin, sumunod tayo nandoon sa pulpito, kung anong ginawa niya, mga naunang kisal, ginawa din natin, pinakilala ang Diyos, walang iba ang ating mahal na Panginoong Isus. Pagkatapos ng paggawain, nagpabautismo tayo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Unti-unti nating naramdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Nagtataka ka na lang. Nasaan yung karamdaman ko? Wala na. Yung aking bisyo, wala na. Amen? Yung aking masamang pag-ugali, pinago. Amen? Wala na. Amen? Yan ang ating patotoo. Amen? Ang sabi ng mahal na Panginoon, huwag mong, katapus-tapusan mga kapatid, anumang bagay na katotohanan. Yung mga narinig mo, turo sa atin naman na pastor. Amen? Anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na mabuting ulat, kung may anumang kagalingan, at kung may anumang kapurihan, ay isipin nyo ang mga bagay na ito. Ang mga bagay na iyong natutuhan at tinanggap at narinig at nakita sa akin, ang mga bagay na ito ang gawin ninyo at ang Diyos ng kapayapaan ay sa inyo. Parawan mo natin ang ating malabay doon.
Ibig sabihin, manatili ka kung nasaan ka. Amen? Anumang na sinasabi ng buyo sa iyo ng sanlibutan, hindi mo pinapansin yan. Dahil sila buyo ng buyo sa iyo noon, di naman gumagaling ang karamdaman mo. Amen? Kuha ng tawag sa iyo, pare kung pare, ginaganon din na tayo, hindi naman nagbabago yung ating buhay. Masama pa rin tayo. Hindi nalulutas ang problema natin. Pero nung tayo pumalakpak, nung tayo nagpuri, dumalo, Miyerkules, Biyernes, Linggo, nagpasting tayo, naggawa tayo ng may hinanap natin katotohanan, yung dala natin Biblia, mga minamahal. Amen? Lahat ng turo natin, napakinggang ginawa natin, nagkaroon tayo ng ganansya. Pinagpala tayo ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala at binago na naman na Panginoon, pumalakpak at sumigaw ng Praise the Lord! Bakit nag-iisip kang umalis ngayon? Bakit nag-iisip kang iwanan ang katawagan mo? Bakit nag-iisip kang iwanan ang Diyos na nagmamahal sa iyo? Amen? Amen? Akala ko ba pinagpala ka? Siyang lahat-lahat sa iyo. Sinasabi natin. Pero bakit? Dahil lang sa problema, dahil sa tisod, dahil sa kung ano man dahilan nagawa ng sanlibutan, dahil sa nainggit ka kung anong meron ng kapitbahay mo, gusto mo nang umalis din. Bumabalik ka sa Ehipto, kapatid. Bumabalik ka sa sukang iyong isinuka. Bumabalik ka doon sa pusali na iyong nilinisan ka na. Bumabalik ka para maging marumi uli. Huwag mong gagawin yan. Amen? Amen! Ang sabi ng mahal na Panginoon, malapit na tayo magtapos, Isaiah, ang kabanatay 1, talatay 18 hanggang 20. Tingnan niyo mga minamahal. Maaring sabihin niyo sa oras ito, Brad, may rason ako. Meron akong dahilan kung bakit ayaw ko na. Sige, kindly, pakibasa. Aklat ng Isaiah, ang kabanata ay 1, talatay 18 hanggang 20. Ito pong nasulat. Beloved instrumentalist, please. Magsiparito kayo ngayon at tayo'y magkatuwiranan, sabi ng Panginoon. Bagaman ang inyong mga kasalanan ay maging tila mapula, ay magiging mapuputi na parang niebe. Bagaman maging mapulang gaya ng matingkad na pula, ay magiging parang balahibo ng tupa. Kung kayo'y magkusa at magmasunurin, kayo'y magsisikain ng mabuting lupain. That's right. Ngunit kung kayo'y magsitanggi at maghimagsik, kayo'y lilipulin ng tabak, That's right. sapagkat sinalita ng bibig ng Panginoon. Sa mga gustong umalis, sa mga gustong iwanan ng katawagan, huwag niyong sabihin magiging masaya ang buhay ninyo. Noon, meron akong napakinggang isang Kristiyano, sabi niya, ayoko na maging manggagawa. Dahil dito sa, parang di ko maramdaman na pinagpala ako. Sabi nung isang kanyang kapwa Kristiyano, kung sa loob nga, hindi mo naramdaman na ikaw ay pinagpala, ano in-expect mo pag nasa labas ka? Amen? Amen? Totoo yun. Kala natin pag nasa labas ka, pagpapalay, yung nga tayo nga dati nasa labas eh. Pero nung tayo pumunta sa mahal na Panginoon, saka natin nasabing, pinagpala ako ng ating mahal na Panginoon. Amen! Totoo yan! Tapos ngayon, sasabihin mo, ayoko na dito, lalabas ako. Ano in-expect mo pagpapala? Hindi ka pinagpala noon eh. Mag-isip! Amen! Kaya sabi ng mahal na Panginoon, come now! Halika. Let us reason together. Sabihin mo sa mahal na Panginoon ang rason mo, bakit gusto mo nang iwanan ang pagiging mang-awit? Bakit gusto mo nang iwanan ang pagiging manggagawa? Sabihin mo sa mahal na Panginoon ngayon, bakit gusto mo nang iwanan ang pagiging elder mo, pagiging preacher mo, pagiging Kristiyano mo, pagiging instrumentalist mo, pagiging adult choir mo, pagiging leader mo? Sabihin mo sa mahal na Panginoon, let us reason one another. At sinisigurado kayo, sasabihin sa iyo na mahal na Panginoon, alam mo na ang sagot ko sa lahat ng sasabihin mo sa akin. Ayaw kitang mawala sa pamilya ng mahal na Panginoon. Amen? Ayaw ng Diyos na mawala tayo. Just to capsulize yung prodigal son. Sa totoo lang, hindi niya pinigilan yung umalis.
na anak. Pero ang sabi ng mga Bible scholars, mula nung umalis ang bata at siya'y nagpakalayo-layo, ginawa ang mga makasanlibutang gawa, akala niya pagpapalain doon. Ang sinasabi ng mga Bible scholars, bawat araw ang kanyang tatay nandoon parati sa bintana, tinitignan, alam ko babalik yung anak ko. Amen. Parati nandoon, tinitingnan, babalik yun, alam ko yun, babalik. Amen. At nung naisip ng tao din napahamak siya, naghirap siya, kumakain ng pagkain baboy, naisip niya, sa aking bahay ng aking ama, even yung mga katulong, ang sarap ng buhay nila, mga magarang damit. Gusto ko nang bumalik. Alam kong wala na akong karapatan, magpa-practice ako, sasabihin ko na lang sa kanya, ano pa yun? Ay tatay, hindi ako karapat-dapat tawagin mong anak. Amen. Dahil nagkasala ko sa iyo, gawin mo na lang akong mag-isa sa mga alipin mo. Iniwala ka mo, inawahal. Nakita mo yung word na, when God ran, minsan lang tumakbo ang mahal na Panginoon. Tumatakbo siya kapag nakikita niyang ang isang gustong lumayo, babalik, sinasalubong tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Let us reason one another. Kausapin mo ang sarili mo ngayon, kapatid. Ibigay mo ang pinakamatindi mong rason kung bakit gusto mong ayawan ang paglilingkod sa Diyos. Kung bakit gusto mong maging walang silbi at wala kang excitement sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Sabihin mo sa mahal na Panginoon. Kaya sinasabi niya, let us reason one another. Pero ang sinasabi niya parati, mga minamahal, kung ikaw ay magsisimulang maging masunurin, if you be willing and obedient, amen? Kung ikaw lamang ay magtitiwala sa akin, pagpapalain ka. Pero kung patuloy ka, despite the reminders like this, still you continue na ikaw ay patuloy na magiging magre-rebelde. Ikaw ay lalayo. Amen? Sisiguraduhin ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng talata, ye shall be devoured with the sword, for the mouth of the Lord had spoken. Walang may gusto niyan. Amen? Amen? Sa totoo lang, ayaw natin, kaya tayo dumadalo eh. Pero ang sinasabi ng Biblia, kapag nandiyan ka sa kalaga, magsumikap ka. Huwag mong hayaang na ganyan ka na lang parati. Kaya work out for your own salvation with fear and trembling, sinabi naman ng Panginoon. Amen? At sikapin mo talaga nang huwag mong hayaan ang diablo, si Satanas, talunin ka. Ipaglaban. Akala ko ba we are more than conqueror? Di ba sinasabi natin, I am more than conqueror. Nasaan na ang tapang mo? God has given us a spirit of fear but of power. Sinasabi natin, nasaan yung power na meron ka? Ipakita mo yan sa diablo. Huwag kang magpatalo. Tumayo ka. Maglingkod ka sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Get out. Sabi ng mahal na Panginoon, lumabas ka dyan. Huwag kang magtigil dyan. Huling talata, kindly, aklat ng Apokalipsis. Ang kabanata ay 18, talata 4 hanggang 5. Last verse. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 18, ang talata po ay 4 hanggang 5. 5. Amen. Praise the Lord. At narinig ko ang ibang tinig na mula sa langit na nagsabi, magsilabas kayo sa kanya, bayan ko, upang huwag kayong mangaramay sa kanyang kasalanan at huwag kayong magsitanggap ng kanyang mga salot. Sapagkat ang kanyang mga kasalanan ay umabot hanggang sa langit at naalaala ng Diyos ang kanyang mga katampalasanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. That is a word from our God. Amen? Get out. Amen? Sabi ng talata, mga minamahal, ang sabi dito, na mga silabas kayo diyan sa Kanya. Huwag kang manatili sa kung anong meron ka ngayon upang ikaw ay hindi madamay sa salot. Amen? Hindi tayo tinawag ng Diyos para lang mapunta sa salot. Tinawag tayo upang magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Ang kailangan lang, kapatid, strive. Kumilos ka. Huwag mong hayaang binubugbog ka ng binubugbog ni Satanas.
exert mo ang pagiging anak ng Diyos. Dahil kung ikaw ay anak ng Diyos, ang sabi ng talata, ang palaso ng kaaway hindi lalapit sa iyo. Ang masama, kaliwat kanan. Pero kailanman, hindi lalapit sa iyo. Babagsak sa iyong kanan ay libo. Ang iyong kaliwa, napakaraming mamamatay. Pero kailanman, hindi lalapit sa iyo ang palaso ni Satanas. Ang kailangan mo lang, stand! Be brave! Work out your own salvation. Tayo po natin tumayo, mga minamang awitan natin. Nung una, ang sabi ko, kung maglilingkod, magtatapat sa ngalan mo. Nung una, ako ay aawi at sasamba sa balik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nalamis, nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay ako tulungan mo ang unang pag-ibig mo. Ako ay at huwag ilalayo sa dakila pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Even praise the Lord, hallelujah. Nung una, ang sabi ko, sa'yo lang aasa, iwanan ko iyong iyo. Nung una, ang sabi ko, hindi iniiwan, hindi lalayo sa tungkol ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko ay nalamig, nagtiwala sa sarili at sa mga kamay ako ay nawala. Tulungan mo ako. Pag-ibig ko, ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo, tulungan mo. Teka lang! ilalayo sa dakilang pag-ibig mo.
Walang bagay na nalilingid sa kaalaman ng Diyos. Habang tayo nakaupo diyan, alam ng Diyos ang nararamdaman natin at iniisip natin. Hindi tayo pwedeng magsinungaling sa Kanya. Pero ang sinasabi niya, the decision is yours. Kung susunod ka at mananatili, naghihintay sa iyo ang pagpapala at pagkalinga ng mahal na Panginoon. Pero kung ikaw ay lalayo, despite ang kanyang panawagan, nagmamatigas ka, kung anong rason meron ka, ang sinasabi niya, anak, hindi ka para dyan. Hindi ka para sa ikapapahamak. Tinawag kita para ikaw ay pagpalain. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, naging nagkatawang tao, nabayubay sa krus ng Kalbaryo. Ang sinabi, hindi siya pinatay, kundi ibinigay niya ang kanyang buhay para sa iyo at para sa akin. Kailangan mo lang humingi ng tulong sa Kanya. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Kahit mo ang pag-ibig mo. Ako'y tawagan mo. Tulungan mo ako. Ibalik ang unang Pag-ibig mo. ako'y hawakan mo. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Let us pray. Ayun natin tumalangin sa ating mahal na Panginoon. Hingin natin ang kalakasan sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang pinakamahirap sa isang tao ay yung hindi niya ma-identify kung siya ay nangangailangan ng tulong ng Diyos o hindi. Despite na ng mga nararamdaman natin, pero pinipilit pa rin natin, okay ako, okay ako, okay ako. Hindi tayo okay. Kailangan natin ng Diyos. Tulungan mo ako. Muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Puri ka ba na Panginoon? Hallelujah, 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 hallelujah. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. At huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig
Let us pray. Tumawag tayo sa mga minamahal. Tingin natin ang gabay at kalinga ng Diyos. Tayo natin dumalangin, dakilang Diyos, ang mambanal sa iyong pangalan na aming pinakamamalapit ng Isus. Hindi ako pwedeng magsinungaling sa iyo. Talastas mo ang bawat nararamdaman ng iyong mga anak. Pero alam namin ikaw ay Diyos na makapangyarihan at nagmamahal sa amin. Huwag mo kaming pababayaan. Huwag mo kaming bibitawan! Gusto namin magmana ng buhay na walang hanggan. Tulungan mo kami. Lumakad ng may pananampalataya. Lukuban mo kami ng iyong makapangyarihang salita at pag-ibig upang kami maproteksyonan sa bawat araw na gawa ng kaaway. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, saan man kayo naroroon ngayon, ating beloved viewers, ang inyong napakinggang salita ng Diyos ay pag-anyaya, pagpapakita ng pagmamahal na Panginoon sa inyo. Sa oras ito, aming inihiling inyong tanggapin ang mahal na Panginoon. Merong 4 na reglamento ng kaligtas. Unang-una, pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. May kapangyarihan maggumawa ng lahat ng iyong pangailangan. Walang kanyang pangalan ay si Jesus. Pangalawa, magsisi ka. Hindi sa tao, hindi sa pari, kundi sa mahal na Panginoon. Ang Diyos ay buhay. Napapakinggan niya ang bawat salita o isip na meron tayo. Pangatlo, ay bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Ito'y pagtupad sa utos ng Diyos. At ang pang-apat ay gawain na ng mahal na Panginoon, ang pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Yung nakikita nyo, nanginginig, umiiyak. Yan ay pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Pagdaloy ng kapangyarihan upang lahat ng gawa ng kaaway mawala at mapagtagumpayan natin lahat ng gawa ng kasamaan. Sa oras na ito, mga minamahal, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Ipikitin niyo ang inyong mga mata. Itaas ang inyong mga kamay. Sumunod kayo sa lahat ng aking sasabihin. Sabihin niyo, mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aming napakinggan sa araw na ito. Salamat sa pagmamahal. Nagkaroon kami ng kalakasan. Nagkaroon kami ng pag-asa na ikaw ang Diyos na nagmamahal sa amin sa kabila ng aming mga nagawang mga pagkakasala. Patawarin mo kami sa lahat ng aming nagawa. Mula nung kami bata hanggang sa mga oras. Tinatanggap ka namin aming sarili ng pagligtas. Diyos at Hari ng aming buhay. Gawin mo kaming tunay na Kristiyano sa isip, sa salita at sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aming pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. Sampu ng aming mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Kami na lamang po, mami na mahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamahal pa Jesus. Marapainuan narito yung mga anak, tumanggap sa iyo. Saan man sila naroroon, walang distansya makahadlang sa iyong pagmamahal sa bawat isa sa amin lumalapit sa iyo. Aming dinadalangin sa pandalangin, aming ginagamit ng Evangelista Juan Estrada Almeida, ay pumaminama naman magagawa, hipuin, tugunin sila sa kanilang mga pangailangan sa iyo. Ano man dahilan ng kanyang paglapit, ikaw ang Diyos na tumugon sa kanyang pangailangan. Isulat mo kanyang pangalan sa aklat ng buhay. Gawin mo sa Kristiyano sa isip sa katotohanan na hindi una at huli ito ng kanyang paglilingkod. Simula pa lamang nawa upang siya aming makasama sa iyong paglilingkod sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal para sa ating mga personal na pangailangan. Kaliwang kamay, ilagay natin sa ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay natin ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas.
Kung tayo po yung may mga sakit sa puso, ang kaliwang kamay sa pati ng ating puso, maminamahal, isa sa ating ulo, maminamahal. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamarpeng sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa itong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras sa pandalangin na aming ginaganap minamalibang lista with Estrada Almeida. Ang pumaminaman ng mga manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, unbelief and doubts, cast out in Jesus' mighty name. We bind the power of darkness, lahat ng mga panlamig, panlulupaypay, mga gawa ng kaaway, pagkababagin sa iglesia, cast out, cast out, cast out, cast out, in Jesus' mighty name. Cast out in Jesus' mighty name. Be healed in Jesus' mighty name. High blood, stroke, cast out in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. We claim victory in Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. At the top of our voices, tayo natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. Ang kinin natin, nakita niyo yung word na Hallelujah. Praise the Lord. Yung ating mga kapatid, yung kanyang patutuwa, masusunog na sila. Yung kanyang negosyo, sumigaw lang ng Hallelujah! Praise the Lord! Mantakin mo, mag-imposible ang apoy na napakalaki, mamamatay dahil makapangyarihan ang salitang Hallelujah! Praise the Lord! Amen! Amen! So 3 beses tayo mga minamahal, sabay talon, huwag mag-anlangan. Amen! Sabay sigaw ng Hallelujah! Praise the Lord! Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Yan po natatapos ang ating pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo po dadako sa ating mga announcement. Dahil ito ating beloved elder, Brother Marlon De Vera. Amen. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong pinagpalang mga ating beloved elder, Brother Juben Ferrer. Palapakan po natin minsan ang pang ating Malapaynoon. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa Malapaynoon sa kanyang salita mga minamahal na patuloy nagsilbi pagkain ng ating mga kaluluwa mga minamahal at ang bawat isa ating mga minamahal na talagang nakapakinig ng mga saling ito. Ang sabi nga ng Biblia na hindi lang matapos sana rito mga minamahal, kundi talagang simula ngayon ay ating talagang mai-apply sa ating mga buhay ang salita ng Malapaynoon. Praise the Lord, amen. At sa resto mga minamahal, ay bago tayo dumako sa ating regular announcement po mga minamahal, kanina yung mga nabanggit na mga baguhan, ang inyong ginawa kanina ay tumanggap sa Malapaynoon, tinanggap nyo bilang sariling tagapagligtas, Diyos harin ng inyong buhay. At wag po kayong uuwi doon sa mga nabanggit natin kanina mga bisita natin, wag po kayong uuwi na hindi nyo natanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng Malapaynoon. Ito po ay hindi po paglipat ng relihiyon ang pagbautismo sa tubig po. At may mga naka-assign po dyan kung inyong mapagdesisyonan na magpabautismo, sila po ang magpapaliwanag kung ano nga ba at bakit mahalaga ang bautismo sa tubig sa pangalan ng Malapaynoon. Kaya muli sa mga bisita na nabanggit kanina, kung nandito pa sila, ay mas malaga na bago kayo umuwi ay kayo po ay makatanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon. Amen. Sa ating pong regular announcement po mga minamahal, patuloy tayo na-encourage na dumalo ng dumalo. Amen. Sapagkat sa ating pagdalo mga minamahal, sabi nga na ating napag-aralan, doon natin na ipakikita yung pagsisikap natin na talagang mapaglingkod ang mga Panginoon. Yun din yung kaparaanan para maipakita natin sa kaaway ng Diyos mga minamahal na tayo po mga minamahal ay kailanman hindi maitutumba ng anumang pagsubok, na anumang kahirapan, ng anumang dalan ng mundong ito mga minamahal, kundi mas nangingibabaw yung ating pag-ibig sa Malapaynoon. Praise the Lord, amen. Kaya Miyerkules, Biyernes, Linggo mga minamahal, yan po yung 3 gawain Malapaynoon sa isang linggo. Ito pong darating na Miyerkules po, mga minamahal, ang ating pong midweek service. Mag-start po tayo na 1:00 ng hapon at matatapos po tayo ng 5:00 rin ng hapon. Amen. At gayon din po sa darating na Friday ay ang ating pong overnight prayer. Mag-start po ng 9:00 ng gabi, matatapos na po ng 6:00 ng umaga na po ng Sabado. At itong darating na linggo mga minamahal ay alam po natin ay panibagong buwan.
Amen. At first Sunday of new month po, mga minamahal. Kaya ibig sabihin, yun po yung ating pagdaraos ng Holy Supper po, mga minamahal. Kaya itong darating na linggo, mga minamahal, ating pong Holy Supper, patuloy tayong in-encourage na hindi lang naway makadalo po, mga minamahal, mag-Israel na alas 9 na umaga, matapos ng alas 4 na ng hapon. May extension po na almost 1 hour dahil nga po sa pagkandak ng ating Holy Supper. At huwag natin kalilimutan yung ating mga pag-aalay ng ating mga pag-aayuno. Amen. Hindi lamang po, mga minamahal, sa mga ginagamit sa ubasan ng malang Panginoon, na tayo ay makapag-stay, makapag-aalay ng pagpupuri, panalangin at pag-ayos ng Panginoon, kundi bagkus sa ating lahat, sa mga kapatiran sa inyo man po, ay mas mainam na tayo po magsama-samang makapag-stay, makapagpuri sa malang Panginoon sa darating na ating pong Holy Supper this month po, mga minamahal. Amen. At lagi paalala ng mga pastor, mga minamahal, na mga mangaral po, mga minamahal, napakahalaga ang pagdalo. 3 times a week po, mga minamahal. Ulitin po natin, Miyerkules, mga minamahal, from 1 p.m. up to 5 p.m. in the afternoon, at sa ating overnight prayer, Friday, may sa alas 9 ng gabi, matapos ng alas 6 ng umaga ng Sabado, at ang General Sunday, itong darating na linggo, mag-sa alas 9 ng umaga, matapos na po alas 4 ng hapon. Amen. At yung Bible study rin po, mga minamahal, dyan sa Barangay Tubag, sa ating pong Tamundong Residence po, dyan po idinaraos po yung Bible study. Tuwing Tuesday, mag-start alas 2 ng hapon at matatapos na po alas 5 ng hapon. Yung mga kapatid natin na gusto po, hindi lamang dito po, mga minamahal, sa mismong palagawain mga Panginoon, gusto pa nila spiritually, may merienda po, mga minamahal, ay makadalo pa tayo sa mga Bible studies po, mga minamahal, upang lalo pang makapakinig ang ating kaluluwa, makakain ng salita ng malang Panginoon, ng pagpupuri at mga patutuon na lalo pang ikatatatag ng ating pananampalataya. Isang tiyak na bagay, mga minamahal, anuman ang kalagayan, pagsubok na ating dinaranas, kung sino mang tao na laging nananagana sa gawain ng malang Panginoon, kailanman po, mga minamahal, hindi tayo maitutumba ng anumang pagsubok na yan. At darating ang kasagutan ng malang Panginoon sa bawat isa atin. Praise the Lord, amen. Huwag natin kalimutan, idaan yung 5 piso, 10 piso dyan po sa maliit na box po, mga minamahal. Sa inyong likuran po, may maliit na box po dyan na pwede po natin hulugan 5 piso, 10 piso o 20 pesos, mga minamahal. Ayon sa nais natin na makapag-ambag o makatulong po upang patuloy po ang gawin malang Panginoon through TV program, mga minamahal. Huwag niyo po kalimutan idaan sa ating pag-uwi dyan po sa likuran niyo, mga minamahal. May small box po dyan, maaari niyong ihulog, idaan niyo 5 piso, 10 piso. At ating pong follow up sa ating mga kapatiran, na bihira na pong makadalo kahit mismong balagawain, ay nanatili lamang sa kanilang tahanan. I-follow up po natin sila, mga minamahal, dahil ngayon sa ating panahon, maraming mga social media po, mga minamahal, ang maaari natin magamit. Kung hindi tayo makapunta mismo sa kanila, ay maaari po natin gamitin ito upang tuloy-tuloy po yung, di ba, mga minamahal, yung sabi nga ng Biblia, mga minamahal, ang pag-iibang kaligtasan ay nasa ganun ding kaparaanan, mga minamahal, na ipapalop ating mga kapatid. At syempre, paghahayo, mga minamahal, sa ating mga sa buhay, patuloy natin silang siran na napakahalaga ng kaligtasan sa piling ng malang Panginoon. Makasama natin sila sa paglilingkod sa malang Panginoon. Amen. At may lihans po, mga minamahal, pero bago po kayo pumunta rito, mga minamahal, kayo po manalangin na sa inyong kinaupuan upang naripatuloy ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Lahat po muna ng pinagpala sa hapong ito, pumalakpak sa ating malang Panginoon. Praise the Lord! Salamat sa ating Diyos na buhay. Amen. At kung wala na po, amen. Tayo po ito mayong lahat, mga minamahal. Tayo po idarako na po sa ating parapos na panalangin. Amen. Narito po ating pong beloved elder, Brother Rogelio Bagtong. Amen. Upang tayo po ay pangunahan sa ating pong closing prayer. Amen. Tinatawagan po natin ito pong beloved elder brother Rogelio Bagtong upang tayo po ay paunahan sa ating pong panapos na panalangin. Magkaisa tayo, mga minamahal, sa matagumpay pinagpapalagawain ng malang Panginoon sa hapong ito. Amen.